Ma'am, pag hindi nalinis ng vacuum cleaner ko ang kalat, kakainin ko ang mga yan. Ang salesman at si Mrs. Kumatok ang isang ahente sa bahay. Pagbukas ni Mrs. ng pinto, agad pumasok ang ahente at ikinalat sa sahig ang tae ng kabayo. Sabi ng ahente, Ma'am, pag hindi nalinis ng vacuum cleaner ko ang kalat, kakainin ko ang mga yan. sigaw ni Mrs. Ay, fucking ina ka! Umpisahan mo na pagkain yan at brown out kami ngayon! May makakain ng tae ngayon. Tapos na po.